At kasama natin live rito sa studio si Commodore Luidegar Casis, ang hepe ng Pension and Gratuity Management Center ng Armed Forces of the Philippines. Magandang araw, Chief, and welcome sa PTV Sports. Magandang umaga rin, Meg, at salamat for accommodating us to promote our initiatives. Commodore Casis, napakadami po ng inyong programa ngayong taon at nandiyan na nga yung ating veteran at veteran. Ano po ba ang mga programang ito at ano po ba yung naging layunin natin sa paggawa nitong mga events na ito? Unang-una, Meg, ito ay napapaloob sa aming Heroes Program. Ito yung Helping Every Retiree Obtain Enhanced Services. Ito yung continuing initiatives ng Armed Forces of the Philippines Pension and Gratuity Management Center upang masuportahan at lalo nating makilala yung mga nagserbisyo sa ating bayan at hindi natatapos sa pagre-retire nila. Because sa ngayon, ay kinakailangan natin kilalanin yung mga kabayanihan na ginawa nila sa ating bayan. Kaya tayo merong kapayapaan, kasaninlan, because someone stood the watch before us. And this is our time now to honor them, their sacrifices. Maganda po yan. Pero curious ako, Commodore Casis, paano po naging bahagi ang sports sa initiative na ito at bakit niyo po napili ang motorcycle or yung riding at fun run para maging plataforma niyo po para sa mga advokasiyang ito? Well, alam naman natin sa mga panahon ngayon, yung lalo na nung pandemic, umusbong yung riding community. At itong initiative na ito, unang-una ako ay big biker. This is my passion to ride. So, no ako'y naging hepe, sabi ko, I will use this platform to promote our veterans. Kaya itong Veter Ride 2026, this coming 31 May, dito lang po yan sa Metro Manila, is riding for our veterans. Dahil napakarami na po ng ating mga riding community. Number one, we promote a safe riding. But more than that, this is to honor, to give awareness to our people na napakahalaga na nagampanan ng ating mga veterans sa ating bayan. And this will be on 31 May. Dito lamang po, mag-umpisa po yan sa Camp Aguinaldo, sa NCR Command. And then we will have, it's a very short ride, lalo-lalo ngayon may crisis of fuel. So, iniklian po natin, pero hindi dahil may crisis ay hahadlangan lang ang ating advokasya para maparangalan ang ating mga nagsilbi sa bayan. So from Camp Aguinaldo, kami po ay tutungo sa libingan ng mga bayani. We will have a ceremonial wreath laying just to honor and remember those who have paid the ultimate sacrifice to our nation. And then after the wreath laying, we will proceed back to Camp Aguinaldo sa Lapu-Lapu Grandstand to have our formal program. And this is one of the highlights of this program is to honor yung mga living heroes natin, yung mga veterans natin na hindi natin kailanman kakalimutan yung kanilang serbisyo sa bayan. Pangalawa na, this Veter Ride is a patriotism in action. Kailangan, here at PGMC, we just don't talk. We also walk the talk. So kailangan makita nila na merong solid na makikita because for one, this is also a small fundraising dahil ito ay makakatulong sa ating mga veterans. Last time we provided mga wheelchair, hearing aids, groceries. But above all, na ma-recognize lang sila, malaking bagay na sa ating mga veterans. Gusto ko po yung sinabi nyo na patriotism in action. How important is it for us to recognize nga itong mga nagawa ng ating mga militar, both doon po sa living and the dead? You know, personally, I believe that a great and a grateful nation honors their heroes. Hindi po tayo darating sa ating kalagayan ngayon kung wala pong, if no one defended and served our nation. That's why we have to always remember the sacrifices. Hindi dapat mawawala yan. Ang ganda po nun, Commodore Casis. Talaga namang it's such an honor to be part of this militar and this initiative. Ngayon naman po, pag-usapan naman po natin itong veteran.
Ano naman po ang veteran? I know that this is already the second edition of this event. Pero ano po ba ito para po sa ating manonood na hindi po familiar with veterans? Ito naman, veteran, this is our second. As we promised last September, last year, we had our first ever veteran. Yun rin po ay sa Camp Aguinaldo. And we honored our living heroes. Pinarangalan po namin sila. And then, ito po ay welcome para sa lahat. Hindi lang para sa mga veterano. But this time, since after a very successful veteran in 2026, nag-request sila, baka naman pwede sa Davao. And looking at, gumawa kami ng market research, nakita namin that we have around 6,000 veterans residing in Davao. Plus, why Davao? Because this is I believe, the strongest riding community in Mindanao. So, it's a very good signal that from Luzon to Mindanao, pinaparangalan natin yung ating mga nagserbisyo sa bayan. And then, for one, naalala ko lang, in March of 2022, na-declare po ang Davao na insurgency-free. Hindi mangyayari yon kung hindi dahil sa mga veteran na nagserbisyo para maging insurgency-free. So this is our way of thanking them as well. So Davao, looking forward to July 25, that's a Saturday, yun ang second veteran. Takbo para sa pensyonado. Para po talagang iikutan nyo yung ating bansa. No? So, una po sa Metro Manila, ngayon po sa Davao, recognizing na kumbaga na-neutralize na natin yung mga insurgents sa mga lugar na ito. Pero ilan pong mga partisipante po ang inaasahan nating lalahok sa veteran? Sa veteran, dun sa veteride muna, mga 300 to 500 kasi maliit lang yung Camp Aguinaldo. Pero itong veteran, ito may gaganapin sa Davao City sa Freedom Park. We're hoping na mga around 1,000 ang the more we can reach out, the more awareness na hindi dapat natin makakalimutan ng ating mga veterans. Sa inyong pananaw po, paano po nakakatulong itong veteran at veteride sa aspeto po ng welfare, recognition, at community engagement ng ating mga retired militaries and veterans? Alam niyo po, ang mga nagserbisyo sa atin, dapat hindi natin makakalimutan. Because the wealth of experience and wisdom they gained throughout the years na nasa serbisyo po niya, ang tingin po namin dyan sa AFP PGMC, national treasure yan, na hindi dapat natin isinasantabi. In fact, dapat lalo natin ipaalam sa ating bayan na napakahalaga ng kanilang ginagampanan. You know, sa mga schooling ngayon, sila ay kinukuha ang mga lecturers, mga speakers, dahil hindi natin matatawaran yung kanilang serbisyo sa ating bayan. Paano naman po pinapalakas ng veteran at veteride yung public awareness po tungkol sa mga welfare programs ng AFP retirees? You know, napakahalaga nito dahil, gaya na nasabi ko kanina, napakalaki ng reach ng mga riders natin, napakalaki rin ng reach ng mga running enthusiasts natin. So, the more we have these initiatives para sa ating mga veterans, lalong nalalaman nung mga, this is riding for a cause and running for a cause. Lalong nakikita nila na dapat pala talaga maparangalan natin. You know, ang kahalagahan kasi nito, this is very, very dear to me, is that, you know, sa US, sa mga first world countries, they honor their heroes through different initiatives. Meron nga sila mga discounts sa mga veterans nila. Sinasabihan sila, thank you for your service. Yung po yung gustong-gusto kong mangyari dito sa ating bayan. Dahil pag nangyari po yon, ibig sabihin, umaangat na talaga ng tuluyan ng ating bayan. Commodore, since nabanggit niyo po yan, lalo na sa mga first world countries, ano po ba yung nakikita niyo na dapat pa na ibigay ng ating pamahalaan sa ating mga retired militar? Salamat, no? Ako po ay pinalad na makapag-aral sa Estados Unidos. Ako po ay graduate ng United States Coast Guard Academy. From 88 to 92, ako po ay nakapag-aral doon. At doon ko po nakita na kung paano nila tratuhin ang kanilang mga uniformed service and their veterans. In fact, yung mga veterans nila doon, pinapauna sa mga pila,
binibigyan ng mga discount, may mga discount card. Alam ko, I believe, may 10% discounts yung mga veterans. Because that's how valuable the services of their veterans. Yun rin ang gusto ko sana mangyari dito. Kaya we have a lot of partnerships with government and non-government agencies. Nag-i-snowball na po ito. Marami na po tayong partners na kumikilala. In fact, just to give you one highlight, no, yung Tugo na barko, ako po ay nakipag-usap sa kanilang presidente, si Mr. Frederick de Buncio. Sabi ko, nakakalimutan nating naparangalan yung ating mga nagserbisyo sa bayan. Alam mo, naghihintay lang sila na mag-request. Meron na po, nagpirmahan na po kami in December 10, last year. Nagpirmahan na po kami. It's a very symbolic because doon po namin ginawa ito sa Tugo mismo, sa barko nila. They are giving discounts to our veterans. Kasi ngayon, ang binibigyan lang nilang discount, previously are uniform service. And then 60 pag nag-senior citizen. Pero ngayon, pati na yung mga veterans natin na nagserbisyo ng 20 years, by law, you are considered a veteran, hanggang 59. So, kinumpute namin yung mga 27,000. They're very willing. And that marami ng mga resorts, mga companies who are extending services. So, ito yung natutuwa ako dahil nagiging aware. And then because of this veteran and veterite, lalong maraming magiging aware sa mga initiatives namin dito sa Heroes Program. Magandang balita po yan, no? Parang lalo na dun po sa nabanggit nyo, na marami po mga pribadong sektor na nag-aantay lang pong tapikin sila at handang-handa naman po silang tumulong. Bukod po dyan, meron pa po ba kayong ibang partnership na nakikita po para sa pagpapaganda pa po ng ating programa para sa ating mga retired military personnel? Meron po. Yung lately ngayon, malapit na po kami magpirmahan ng nag-extend rin po yung Center for Culinary Arts. Uy. Binibigyan na nila ng discount. Hindi lang po yung mga sundalo, mga veterans, even the extensive, those mga beneficiaries and dependents. So, kasi hindi natin alam, may mga sundalo dyan na mahilig pala magluto. Malay, pag-retire nila, even those in the retired, mag-start up ng mga restaurants, maging business sila. So maganda yung merong formal education. And then, they extended their support, giving discounts to mga courses nila. Alam nyo naman po kung gaano kagaling, kaganda ang CCA. And then, marami pa mga schools extending discounts to our beneficiaries, yung mga mga anak ng mga yumaong mga heroes, even dependents of active pensioners natin. Naku po, napakadami pong programa at very bright po, no, yung magiging future nitong mga events ninyo. Pero sa tingin niyo po, paano po nakakaapekto sa moral ng ating mga retired military itong mga ganitong programa tulad na lamang ng veteran at veteran at yung iba pa pong mga nakalatag na programa ng inyong ahensya? Alam mo, Meg, ako po ay umiikot. We conduct caravans every so often. Ako po ay umiikot sa mga kampo ng AFP, mula Luzon, Visayas, Mindanao, even Palawan. Iniikot ko po yan, talking to our veterans. Alam niyo, na-realize ko na napakahalaga na ma-recognize sila. Ako po ay isang anak ng veteran, World War II veteran po. Technical Sergeant po ng USAPIP, Northern Luzon, yung aking dad. So this is, a way of thanking my dad, who's also already in heaven. But when veterans come together as a group, when I do my talks, alam nila, naiiyak sila. Naluluha sila na hindi pala nasayang yung kanilang serbisyo. And, not only for the veterans, this is not only for the veterans, Meg, this is also for the younger generation. Pag nakita nila na maganda pala magserbisyo sa armed forces, abay, sasabihin nila, I will serve our country to the armed forces. Napakaganda nito. Sa tingin niyo po, mas lalong makaengganyo sa mga kabataan na sumali po at magserbisyo sa ating bayan dahil po sa mga programang nakikita nila, kumbaga hindi lang from start na pagpasok nila sa military, but even to the point where for when they retire. Kaya nga po ang advokasya namin, ang motto namin sa PGMC ay Service Beyond Retirement. We continue to give the services of the armed forces even after they retire. Dahil naniniwala po kami, retirement does not
end their service. Nagpapatuloy po ito at lalo itong lumalalim. Kaya sa AFP PGMC, hindi po namin kailanman kakalimutan yung serbisyo ng ating mga bayani. Oh, ganda po yan, Commodore Casis. Ngayon po, nasimulan na natin sa veteran. Meron na tayong veteride. Ano po yung susunod? Ako po magre-retire na sa September. Hayaan ko na yung susunod sa akin na mag-isip rin ng mga initiatives. I think, the imagination, the mind is the limit. Napakarami po natin magagawa para sa ating mga veterans. And I believe, kaya na nasabi ko, a great and a grateful nation should honor their heroes. Pero sa tingin niyo po, ano po yung pwede na sports? Marami yan. Pwedeng swimming. My kids swim. Swimming. Swim for the veterans. Pwede. Lahat, anything. Anything pwede mong i-link para hindi natin magpapatuloy yung kanilang memory. Alam niyo po, ang na-discover ko po, madami po talagang talent ang mga militar. Bukod sa sports, magaling din silang kumanta. Ayun. Mukhang nagpapahiwa. Baka naman pwede naman po baka mag-sample. magsara yung ano ninyo. Huwag na lang. Medyo namamalat po ako ngayon kasi umikot ako may concert. Hindi, biro lang. Commodore Casis, nabanggit nyo kanina that you are a big rider. Ano po para sa inyo yung benefits ng pagmumotor? Oh, absolutely. For me, riding is my passion. It's freedom. Freedom. Why? You can go anywhere on two wheels, see the beauty of our country. I've been to Pagudpod. I've been everywhere riding. Ang ganda pala ng Pilipinas. So sa riding, pwede rin natin ma-promote yung tourism natin. Plano ko nga mag-vlog after I retire. Pwede po. Maganda nga plataforma ngayon ng social media sa pagpapalaganap ng awareness. Ngayon naman po, Commodore Casis, sa tingin niyo po, ano po yung part ng sports and service? Do they go hand in hand po? Oh, absolutely. Because sa sports, we're promoting health. And sa service, habang nasa serbisyo tayo, kailangan maging healthy tayo. So, this should go hand in hand. Kaya nga lagi ko sinasabi when I do my rounds ng mga active, there are 3 things you need to invest para ma-enjoy nyo yung inyong retirement. Siyempre, hard-earned pension mo yan eh. How do you enjoy? Number 1, you invest in your faith. You have to be accountable to your Creator. Number 2, you have to invest in your health. Kasi kung nag-i-invest ka sa ikasasama ng katawan mo, yung pension na pinaghirapan mo, ibibigay mo sa ospital, sa doktor, sa maintenance. Pangatlo pala, you invest in your family. That's why I bring my family. I have a very small family. I have a beautiful wife, and I have a daughter, 16, and a son, 14. I take them in my rounds. Why? I tell our active personnel, you invest in your families. Para pag-retire ninyo, you have a family to return to. At may enjoy mo yung retirement with your family. So this is the encouragement I give to our active personnel. Nakaka-inspire naman po yung sinabi niyo, Commodore Casis. Pero panghuli na po, kindly invite po ang ating viewers to support itong veteran at veteride. Alright, on behalf of the AFP Pension and Gratuity Management Center, ako po ay nananawagan sa ating mga riding community, mga enthusiasts, to join us dito po sa Camp Aguinaldo, the first ever Vete Ride 2026, riding for our veterans. Let us support our veterans through this very short ride within Metro Manila. And also in July 25, this is a Saturday, this is Takbo para sa Pensionado. This is our second edition. The first one is in Camp Aguinaldo. This one is in Davao City Freedom Park. Sama-sama po tayo sa mga initiative na to support our veterans. Hindi po natin kailanman kakalimutan na nagsakripisyo sila sa ating bayan. Saludo po kami sa inyo. Maraming salamat po, Commodore Casis, at saludo kami sa inyo. Salamat. Sa napakagandang programa na ginagawa niyo para sa ahensya. Thank you po for gracing our show. It's such an honor. The honor is mine. Thank you po.